Okay, what's up mga kalingap? Ngayon kalingap, ngayon may bibigyan na rin ako. May kapunti akong blessing. May bibigyan ako na kawawang tao mga kalingap. Puntahan natin ngayon dito ako sa may sari-sari store mga kalingap. Bibili ako ng ibibigay ko sa kanila doon kay ma'am kasi kawawa ang sitwasyon nila. Nandito po ako sa may tindahan, sa may sari-sari store mga kalingap. Bibili ako ng ibibigay ko sa kanila doon mga kalingap. Tao po. Pabili po ma'am. Magkano po to? 20 po dito, 20 po dito po. 20 pesos? Opo. Okay po. Kalingap, nandito na po ako sa motor. Pupuntahan po natin si ma'am at saka bibigyan po natin ng kaunting tulong kasi kawawa naman silang ma'am doon. Mahirap ang buhay nila, yung maliit ng bahay ng tinitirahan. Okay, what's up mga kalingap? Nandito na po ako sa bahay po. Ito po mga bahay nila dito. Makita natin. Puntahan natin si ma'am. Tao po. Tao po. Ay, nandito na si ma'am. Magandang umaga po ma'am. Magandang umaga. Ikaw lang po dito nakatira ma'am? Ako'y bana. Nandito ang mister mo ma'am? Wala. Ilang taon na kayo nakatira dito ma'am? Bugay na. Matagal na. Sino pangalan mo ma'am? Marilyn. Mga kalingap, nandito ako sa bahay ni ma'am. Dito po nakatira. Dito na kayo, matagal na kayo dito po ma'am? Ilang taon na? 2 taon. Okay mga kalingap, nandito silang ma'am nakatira dito sa bahay. Ito po, at makikita natin kawawa po sila ma'am. Ngayon may binili po ako na kahit na maliit kasi nasa puso kasi mga kalingap. Bibigyan ko si ma'am dito. Kasi may blessing na ako, konting blessing. Sinishare ko lang po kay ma'am para masaya po sila kahit maliit na bagay para makapasaya po ako ng mga tao katulad ni Ma'am Marilyn. Yung may tumubo sa iyo ma'am sa matagal na yan ma'am? Dugay na. Ilang years na? Yung bata ka pa? Makita natin yung mga itong mga tumutubo sa kanyang katawan. Matagal na. Inborn po yan ma'am pag anak mo yan? Sa bibi ka pa lang. Okay mga kalingap, nakita natin ang sitwasyon nilang ma'am dito po. Anong trabaho ng mister po ma'am? Blocker. Gumagawa po siya ng hollow block. Ikaw ma'am, anong trabaho mo ngayon? Ano ma'am? Ito yung trabaho ng ma'am dito po. Yung mga kapitbahay mo, mga kapatid mo lang yan sila? Okay. Makikita natin ito kalingap ang tinitirahan ni Ma'am Marilyn. Ito po. Ilagyan na po ng sako sa ibabaw ng kanilang sa kanilang kuan po. Makikita natin. Okay, what's up mga kalingap? Nandito po tayo kay Ma'am Marilyn. Bibigyan po natin siya ng kaunting tulong.
kasi makikita natin ang sitwasyon nila dito. Ang hirap kasi mga kalingap, at makikita ang kanilang tinitirahan. Ito lang po. Ito ma'am, ibibigay ko sa iyo ma'am, kaunting tulong. Kahit ganyan lang ma'am, kasi sinishare ko lang ang blessing ko ma'am. Anong isasabi mo ma'am? Okay mga kalingap, binigyan natin si ma'am ng kaunting tulong para masiya po si ma'am, kasi kawawa naman ang sitwasyon na dito. Makikita natin. Yung mister mo, saan mo yun ma'am? Yung mister mo? Sa trabaho. Sa trabaho. Okay. Ito ang loob, ang bahay nila. Makikita natin mga kalingap. What's up mga kalingap, nandito po tayo kay Ma'am Marilyn. Binigyan natin siya ng konting tulong mga kalingap, konting blessing na sineshare ko po. Kasi makikita natin ang sitwasyon ng bahay nila. Hindi ka masaya sa buhay mo ma'am ngayon? Hindi. Bakit ma'am? Pero laban lang tayo ma'am sa buhay. Paano ako masaya pag